Hello guys, welcome back to my channel, and here we have another PC build, and ang mga magiging bida dito guys is first is the Asrock B450M Steel Legend and the SAPPHIRE RX5500 XT. Hetong dalawa guys ang napili ko kasi parang ginawa talaga sila sa isa't isa, kasi halos magkahawig talaga sila ng kulay and yung mga lightings effect nila. Okay? And before natin yan simulan guys, ipapakita ko muna sa inyo yung the rest na components na gagamitin natin. Okay? So for the processor guys, I'll be using the AMD RYZEN 5600. Then gagamit din tayo ng 16GB of RAM, TFORCE DELTA RGB white, 3200 MHz. And sa storage guys, gagamit tayo ng GIGABYTE NVMe SSD. So 512 GB. So sa power supply, ito yung power supply na ni-review natin nung nakaraan. It's a CORSAIR CB450 rated 80 bronze. Okay? And sa case naman guys, ang gagamitin natin is DARKFLASH DLM22 white. Okay? And gagamit din tayo guys ng DARKFLASH DR12 Pro. So hindi kasi ako gagamit guys ng AIO sa setup na to. So mangangailangan tayo ng 5 fans. So yung fan na to guys, ARGB na to. So kasi nga guys, yung board natin is ARGB and yung GPU natin is ARGB rin. So paparisan lang din natin siya ng ARGB na fans. Okay? So huwag kayong malilito guys dun sa ARGB and dun sa RGB. Okay? So first unbox lang muna natin tong motherboard na to. So yung backplate niya, SATA cable, then dalawang M2 screw. Okay? Yung mga manual, CD, may Asrock stickers din yan. Sa packaging guys, ang ganda ng packaging ng Asrock. Makikita nyo. Meron pa siyang foam talaga. Na naka-cable ties yung motherboard. Okay. So, tanggalin muna natin siya sa foam niya. So makita nyo guys, maganda yung kulay niya. So may silver, black, okay, and white. Sa build quality naman guys, yung Asrock hindi na talaga nagpapaiwan ngayon, and I can say na nakakasabay na talaga sila sa mga brand like GIGABYTE and MSI, okay? Although mas mura sila, okay? Pero sa build quality and features guys, halos actually sila yung nauna sa mga B450 na meron ng ARGB, okay? So sa mga MSI kasi and yung Asus guys, mostly ng mga B450 series nila, wala pang mga ARGB, okay? RGB pa lang sila. So sa B450, ang alam ko si Aorus meron and si Asrock, okay? Sa MSI and Asus wala pa akong nakita actually. Okay? So moving on guys, yung RX
5500 naman natin ang buksan natin. So actually guys, may konting kahabaan siya. So ayan. Kasi nga guys, yung heatsink niya extended. So extended yung heatsink. Ito lang talaga yung length ng card. Okay. Kaya ito yung pinili ko kasi saktong-sakto lang siya sa M80X build. And ang gusto ko dito guys is meron siyang ARGB header. So makikita nyo dito sa gilid, meron siyang ARGB header. So pwede natin siyang i-sync sa motherboard natin. So makikita nyo guys, yung kulay niya is silver din and black. So kaya nasabi ko na parang ginawa talaga siya sa Asrock Steel Legend. Okay. Ang expect ko talaga guys, meron siyang kasamang cable. Pero wala siyang kasama. So although wala siyang kasamang cable, medyo madali lang naman hanapin yun online guys. Okay. Sige, buuin na natin to.
So guys, yan, nawalan kasi ako ng battery kanina. Natapos na rin natin yung setup yung PC build number 3 natin. And sad to say guys, hindi natin masisync yung GPU natin, yung ARGB ng GPU natin kasi wala tayong available na cable dito para i-connect si GPU sa motherboard. Okay. Although nakasync na yung mga fans sa motherboard natin, kung makikita nyo. Okay. Siguro sa mga susunod natin video, gagawin na lang natin yon. Okay. Siguro ang gagawin muna natin is i-check na lang muna natin yung power consumption ng ganitong klaseng setup. Okay guys.